Alright guys, magandang hapon. So at the moment 4:10 ng hapon dito sa Daragalbay. So pinuntahan ko tong isang abandoned mansion dito sa lugar na to. Dating kailang tawag tong White House. So ngayon talagang abandonado na siya. Ito nasa likod ko. Ayun, no? So pakita ko muna yung gilid na to. So dito meron ng panibagong structure na sinet up. So hindi lang natin alam kung operating to dati. Pero kung makikita nyo, halos bagong bago. Ikatin natin. Ito yung mga nauusong mga bahay na gawa lang sa bakal. So siguro ginagawa tong kainan, kaso hindi na natuloy. Ayun, no? So dito naman sa likod ko, ito yung abandoned mansion. Ang laki ng lawak ng lupain na to. So may katabi tong radio station dito sa lugar na to. Nakausap ko yung staff doon. Wala naman daw may ari na nito. So dito merong abandoned na Isuzu na sasakyan. Ang lawak. Ayan, no? So pausukin natin. So kung makikita nyo, yung mga dingding halos sira-sira na. Mga kesame, sira-sira na. Tapos dito sa ilalim meron siyang parang basement. Kasi noong panahon tinataguan to during World War II. Hindi ko lang alam kung ito yung purpose nung nakikita nyo dito sa video. Pero nung World War II meron talagang mga bahay na meron ilalim. Grabe, ang laki, oh. Dito sa ilalim, ganda sanang pasukin to, kaso ang problema baka may ahas na. Ang laki ng ilalim, oh. Ito yung radio station dito katabi. So ang laki ng bahay. Kahit nga yung nagtatrabaho dito sa radio station, hindi alam kung ilang taon na tong bahay na to. Pero estimate ko mga 80s na tong bahay na to, eh. Ay, halos sira-sira na yung dinding. So pasukin natin. So halos nilagyan na siya ng semento dito. Staka na siya. Laki ng bahay, oh. Kaso halos wala nang hagdan. Halos tumutulo na rin yung ng bahay. Grabe. So ito yung jacuzzi. Ayun, no? Siguro isang kwarto to na malaki. Ayun, no? Halos nilulumot na yung gilid. So dito naman sa kabilang side, halos tumutulo na yung mga tubig na nasa taas. Yun, na-stuck na doon tubig, oh. So isugtugar yung ano nila, parang tambayan noong panahon. Tapos itong bubong nasira-sira na. Tapos ito yung lawak ng paligid. Bakit? Tapos mayroon pang hagdan dito. May aso. Aso pa dito. Pangalan pa dito rin, ito ang CR. Ito may daan dito sa may gilid. Yun, no? Halos gumagawa pa na yung mga ugat ng halaman. Tapos ito, parang nilista ka na ng ano ng manok.
Ano, may aso doon sa kabila. Grabe, oh. Ito naman yung CR. Maliit lang CR. Ito yung posibleng inodoro. So halos tumutulo na yung tubig sa taas. Ayan. Nasa main road lang to ng Daraga. So kung nakikita nyo, CIA, vandalism na. Halos ito, lista ka ng mga nipa. Ayun. Ben, laki, no? Gado sa may dulo. Sira-sira na yung bubong. So, sa ibang abandoned na mansion, hindi ka makikitang ganito na pwedeng pumasok. Ang sabi daw nung ano dito na bantay sa radio station, pag gagabi daw may nagpapakita ditong white lady. So hindi natin confirm yan. Ang bala ko sana puntan tong gabi, kaso tingnan natin kung makabalik pa tayo dito kasi pwede naman daw itong pasukin ng gabi. Pero kailangan din ninyo mag-courtesy dyan sa may kabila, sa may radio station, kasi para alam nila na may tao dito sa loob. So ito yung mga on-off, mga switch ng ilaw, kung saka itong mga switch ng ilaw. Yun. So kung sakali naman hindi tayo makabalik mamayang gabi, pwede natin itong balikan sa ibang araw. Nakakot ng bahay. So yun, pinakita ko lang sa inyo yung white mansion dito sa Daraga, Albay. Grabe, oh. Kita nyo yun? Talagang puti yung ano nya. So dito lang sa may kalsada, makikita nyo along the road. Ito yung bahay. Ayan. So yun, straight vlog lang to kasi wala naman talaga sa plano na daanan ko to. Kasi sabi ko, nandito lang naman tayo, di puntahan natin na before kami pumunta sa hotel na pinapasukan namin, tinutuloy namin ngayon. Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. Peace out.